Naririnig mo ako, Nay. Pero daramdaman mo na kami. Ang masasabi ko, isa lang, salamat sa Diyos. Napuno ng mga luha, hikbi, at maraming ngiti sa labi ang Brancy Yao Convention Center mula sa mga pasyenteng muling nakarinig o first time makarinig sa 3-day Hearing Assistance Program for Kapampangans, handog ng Star Key Hearing Foundation at sa pakikipagtulungan ng Provincial Government of Pampanga. Isang 4 na taong gulang na si Paul sa mga nakipila kasama ang kanyang ama. Noong nakaraang taong lang nila napansin na tila hindi nakakarinig ang bata. Nung magka-3 taon na po, para pag tinatawag namin, parang hindi na po siya lumilinig. Parang ikaw po nahihirapan na magulang na parang ang hirap na walang marinig yung anak mo na ano kaya piling mo walang marinig, parang nahihirapan siya. Ang mga kabalen na may kapansanan sa pandinig o hirap ng makarinig tulad ni Paul, sumasa ilalim sa General Hearing Test. Voice tests. At ear measurement mula sa mga profesional na pinagsama-sama ng Star Key at ni Governor Dennis Delta Pineda. Ang laking bagay po talaga sa mga kababayan natin na mabigyan ho ng libreng hearing aid. Kaya malaking pasasalamat ko po with Sir Bill Austin na talagang taus-puso po tumutulong sa ating mga Kapampangan. Importante po na makarinig po siya. Okay. Sir, para makasabay po na sa mga normal na bata po. Sa Star Key po, maraming salamat po sa mga programa nilang ganito, lalo na kay God po. Iba't ibang storya, edad at estado ang mga nandito. May byuda tulad ni Aling Violeta na hindi na napigilang maiyak kasama ng kapatid sa sobrang tuwa. Eko po ma-explain. Pero basta masaya. Opo, masalamat kay Lord. Natugunan naman po yung ingi ng kapatid ko. Kaya thank you po, thank you. Kasi minsan nagsasalitang misis ko, medyo nagagalit pagka hindi ko naintindihan. At si Lolo na halos hindi na makakita. Hirap na rin ang pandinig niya. Narinig niyo yung paligid natin? Oo. Ano naririnig niyo? Sigaw. Bukod sa boses ko po, ko. Ayun, yung nagtatawanan. Bukod sa hearing aid, meron pang ibang natanggap ang mga pasyente. Dito sa Hearing Aid Assistance Program ng Star Key Hearing Foundation, para kang nasa Olympics dahil binibigyan ng bawat pasyente nitong gold medal bilang paalala sa kanila na ang araw na ito ay kanilang winning moment. Yes! Wow! Yes! Wow! Nagsasaotan na po kayo. Let's go! Mula sa 4 na taong gulang hanggang 88 taong gulang, katunayan, higit 1,000 ang nabigyan ng hearing aids sa loob ng 3 araw. Alam nyo ba, hindi biro ang presyo ng mga hearing aids na karaniwang ibinebenta mula $500 hanggang $6,000 o 28,000 pesos hanggang humigit kumulang 344,000 pesos. For most of our patients, the hearing aid is something new to them. So it's very important for them to know how to use it, to maximize the use of the hearing aids. They need to learn how to take care of them for the hearing aids to last long and for them to actually benefit from them. Ang mga hearing aparatos ay may kasama na ring mga supply ng baterya. At para mas marami pang kabalit na may hearing loss ang matulungan, muli silang babalik sa Setyembre para muling mabigay ng libreng hearing aids. It's very important, for a lot of folks, you're reconnecting them to their family, you're reconnecting them to their community, and you're helping them to make a global impact, not just financially, but also that emotional impact of being able to connect family. You can see the joy, you can see the happiness and the appreciation from the good people of the Philippines. Alam mo, through the years, parang it's beyond all of us, Yung feeling mo na makita mo yung isa nating beneficiary or patient, as we may call it, na for the first time, madidinig nila yung sounds that they have been deprived of. Ang tanging maisusukli ng mga pasyente ay walang hanggang pagpapasalamat. Maraming salamat kay Gob
Ngayon, nakakadinig na yung bayaw ko. Maraming salamat po. Thank you very much. You are so welcome, sir. At sa kanilang pag-uwi, bit-bit nila ang walang kasing tamis ng ngiti. Nagpapaalala na sa kabila ng kawalan nila ng pera, may mga taong handang tumulong at umagapay. Nagbibigay muli ng pag-asa na muling marinig ang saya ng buhay.